Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines, Star Time, las 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gidlamang badugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! May kami sa liwat, kamusta naman mga palangkaramuntag para pati Region Wide mga palagad kita sa nabilin na 21 minutos, isa ka oras. Karon nga Huwebes, petsa 5, bulan sang Marso. Sa Quiapo nagkapabilin sa tuig 2020 sa isa naman ka edisyon sa inyo palatuntunan sa Huwebes edisyon. Sa kinandan, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team, aton sining nga correspondent. Sa liwat naman nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros.
course, ang atong sa nga patrol to Cruisman Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa Pilakabayan sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan kagimulsuhan, ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto, was-was lang kuno may, ariya lang kuno mais. Importante, way lang malisya. Action papang Nixon tahong. Ang pagbantay manaton sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa national kag international. Ang atong siling nga monitoring center sa Action Radio Bacolod pang Webes Edisyon. Ang puwersa ni Action Edwin Aboso. Of course, of the makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton IT expert Sir Elway Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suway. Sa kinanda ng sa lagat ng Kormana Action at Patrol Program Lunes, Tubdob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa Labilin, Isa Kaunas. 18 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Unang kabahin sa ato sila pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa karawan sang Evergreen Herbal Capsule. May ara ina nga mga sangkap. Katulad sang turmeric, tugabang, balunggay, amarguso, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Amoy ni ang pito ka mga sangkap nga ara makitaan sa Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Evergreen Herbal Capsule. Ilang lang mabalaan nyo gid ang efekto. Nano balang binipisyo nga maduloong sang Evergreen Herbal Capsule sa atong nga lawas. Therefore, hindi ka mo mag-aalang-alang. Tawag ka mo sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Inyo katimbang sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bayan sa ato sa kapagpagalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, puno ini sang vitamin C. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini ang vitamin C nga makabato sa influensya. Gani magbakal na ka magsigi-sigi inom sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sila nga pag-grocery, hindi gid magkalipat, lista ha. Para hindi ka malipat, ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Iligabahin ba sa ato sa pagpangalagad, ginadulong naman sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, gamita ang Santon Plus Herbal Oil. Mga katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 9:46 na. Sige kabayan sa atong malagad, i-check na ang unang report sa atong sining Patrol 2 Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa Webes naton sining pangalagad. Ibaloon ta ang paglibot-libot na ni Aksyon John Diaz. By the way, happy birthday kay karong adlaw kay Aksyon Fred Salanga. Ang nagahiwa sa kadlawan karon nga adlaw, no? Sa Aksyon Fred Salanga. Happy birthday, more life, good health. Halin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo! I-check na ito sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Aksyon John Diaz. Observation report sa Patrol. John, may gabi. Please come in. Yun kasi ito naman, mga ka-aksyon karoon na pa ito live naman kita rin naman sa may public plaza karoon nga gabi, no? Anyway, tamo pa rin tawag po, no? Nag-practice, nakasuksok sa yellow nga t-shirt. Mga pamatan-o ni Goro, nagkasunod-saot rin sa may plaza publika karoon nga gabi. Ito yung mga parisay, wala dyan po, hindi kadula eh. Dao dyan po na paris-paris aksyon, Eric. Pero kung nangato pa man ko to, no? Kung nato nabiyatag sinyong observation, diri ang pinanaman ka mga gamit, diri mga sagto, ari, pa diri doon kagin-report na actually diri sa aksyon na Radyo Bacolod ang mga problema at sa mga kagamitan diri nga naplastar sa may palibot gid sa mga plaza publika, especially wala pa nila tapos kay karon nga gabi due final kit ang gagamit pero sa gyapon ongoing pang construction diri of course, no, sang mga pila madri ka mga building mga Trabahante. mga trabahante, mga ano din, mga waiting shed. Sa sulod ba may mga areas na rin nga gina-construct. Ginatapos-tapos pa man, no, sa ato ng mga otoridad. Kita na rin nato, no, isa rin ka doon ka waiting shed. Do shed siya sa sulod sa plaza publika. Para kung nagapulupong ko ikaw, samtang nagapulupong ko ka, kung oras ganing nga magtuloy ang kalite, at least may pasilungan ikaw. No? Muna rin mga improvement rin, makita natin sa may plaza publika, aksyon na Erika. Karoon mga gabi, tunggin mo, nung kulang nga na kayo, nagbatse na sila, naglakat na sila, no? Basta tapos sa mga sila practice. Diante to? Diante? Mga trabante man to. Ano may appear sa ilang ilobrahan? Ano nga practice? Siguro, may appear sila guro sa rek, and then may ma-perform sila. Basic Spartan, di ba? Hindi ba na? Paano pa yung mga smart, di ba? Siguro nga gabi, yung gina-check natin, nagkipita natin, ang managapaninlo, di ba? Doon din sila sa mga gabi pa nakatipon-tipon. Anyway, alas 11 pa man na ang ilayang umpisa sila din nga pagtrabaho. Posible wala pa na sila mo rin nga oras na nakaplastar. At ita mo naman tinluan rin nila. Okay, purting sagbot rin mga dahon-dahon lang nga nakarataktak ba sa mga kahoy din nga lagko sa may plaza. Tama usually rin makita na to, no? Karon nga gabi. Abaw. Hindi man sila sabangan kung nagakusanay nga dawayo. May mga live scene kasi nga makitan kung gabi actually, ano? Okay. Guardiani sa loving sila sa iya rin nga partner, no? Guardia? Oo. Guardia's Plaza? Ay, hindi Guardia's Plaza ka labing-labing duty, labing-labing sa plaza? Ay, hindi ni naka-urit nila ni Guro, naglabay di plaza. Dari makakuha man moment para Kabukas lang ni Uyabo niya eh.
Okay, tingip na yung mga yabo niya dre. Kaya para makapagita man sa blasang niya nga. Gapulo pa utwas mo na. Ha? Gapulo pa utwas. Oo, kinatawag ka ba sa kanila? Tawag sa pag-ikaw kumaga. Gusto mo ba? Yung diwa nag-abutsan ko. Wala pa si busong ko. Ay, kailangan. Nagbusong pa kita, ano? Dali sa may plaza, ari kami sa may tubangan, Blasang Katedral mismo. Damo din may mga baligya, may mga baligya, din nga balot, no? Damo din mga baligya, nag-lecture rec. May nagka-parking pa din nga mga jeep, damo pa jeep parking doon. Airport Division downtown area. May ano pa rin doon, Patatay-taya, kadamo. Kadamo din mga baligya, mga pagkaon, blakong gabi ka, tubo sa may tubang sa katedral. May rin nga doon, isa na siya ka pedicab, nga gi-convert nila into, o hindi mo siya pedicab, do ano sa do cart sa bala no nga gini mo nila kalan balalagyan sa pagkaon kaya rin nga ano nga ngalan nga pagkaon may mga burgers na baligya no Burgers Angel hindi man bago ni ano ni okay kayo okay kayo amo na premium okay kayo burger kaon okay kayo okay kayo kaon burger lame kayo okay kayo buy one take one. Hindi ba yung tikwan? Mahal ni. May mga rice Hindi na buy one bowl. take one? Hindi. Hindi. May mga rice bowl sila. May? May rice bowl na butang mo sa cup lang kanon. Tapos may toppings kaso dance babaw. Oo. May din mga sisig, may chicken adobo. Jollibee type Oo. Mga kailangan mga bandiyan. Ako din nagabakal. May mga kita mo. May nagabakal sila kan gabi. No, may mga naman sila sopaw. May mga sopaw nga baligya. May mga ano dali. Why siomay? Ha? Why siomay? May ariman sila somay. May ang gabi Ramaxon Radyo. Gali dali. Amo na mga baligya yung mga somay ma'am na. Saan ka mo din nag-start no? Tukay na ka mo din? Bago man lang 1 week pa na. Kada gabi naman ka mo. Pero mayo kahit hindi maglabay sila dali sila gamakal. Mga 1 week pa lang ka mo? 1 week pa lang. Oo, pagpupulang dito. Kaya ko doon, hindi rin ako nakita. Pero mga baligya nila, ang ngalan sila baligyan, okay kayo? Okay kayo ngalan sila baligyaan. Okay kayo. Okay kayo. Lami kayo ko no. Ang kayo gidya. Kayo, yung spelling ng kayo man, ay hindi. K-E-Y-O? K-E-H. Ang Y tapos Q. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Sexy ba? Okay kayo. Okay, sexy ang kabalan. Okay kayo. Baka sa okay kayo. Ako gusto niya magbakal. Alin sa may tabok balas ang LCC, no? LCC. Tabok LCC. May isa rin sa food court. May nagabaligya. Aga balik ka mo pinaluto niya na din, no? May burger man nung, no? May milk tea. May milk tea available. Buklito ba? Oo, plito. Ang alam silang milk tea, okay nawa. Puro okay na ni. Wala isang kwan? Isang hindi okay? Wala sa hindi okay. Ano Chinese? Ano ba Chinese, aw? Hindi rin Chinese yung okay kay Express. Japanese, hindi? Ha? Japanese, hindi? Ano Japanese or ano? Wala lang, doon mo lang ganyan. Tripping lang yun. Gimmick. Kasi nag-viral ng lalaki, no? Dapat okay kayo. Okay kayo. Ako naman ganila, Okinawa. Okay pero totoo dyan yung Okinawa, gini, di ba? Okinawa. Sana all. Sana all. Sana all, oh. Tapos meron okay Kaido. Pero Hokkaido, gini, di ba? Hokkaido. Okay, tapos Kaido yung name. Pero totoo dyan sila yung Hokkaido, gini. May okay winter melon. Pero winter melon lang ni, di ba? Gindugangan yun na okay. Para okay, winter melon. Okay sa'yo. Okay, may alam ba okay taro. Grabe. Anong taro? Ano nang okay taro? Ang taro, amo na blang ube, na blang select. Ubi nga? Ubi blang nga flavor, taro na sa mong... Taro giman tawag na ako? Taro na panawag yan, di ba? Sa ube nga flavor. Amo na siyang tawag yan kung mga ilimno ng pamalon mo. Hindi, usually kung mga magbakal sila taro ang ila panawag. Pero hindi sa ube, directly action direct, no? So, Okinawa, okay Kaido, okay winter melon. Pero may lain, anong tiger buba? Ang paano siya sir ng fresh milk, pero nadugangan na naman sa mga time na
Fresh milk. Kasi lagi ko ba yung milk tea? Okay. Pero yung syrup lang price, yun naman? 75. Ang Tiger po ba? Wow. Ang okay, mga okay. About 65. Okay. Tapos meron mga rice bowl. Dari man, nakatagtig, dahil mo talaga sa cup ang kanon. Pero mga... Grabe yung mga gimmick, no? Bigyan nila, no? Pero subong, why kami na available. Wala available sa cup. Sold out na, sold out. Sold out. Damo, git mo. Kaya kung gabi, mas mayong na lang baka ka na lang git man niya. Amo na mo. Isa ka cup, pila na? Isa ka cup? 35 pesos. 25? 35. 35? 35 pesos. Anong unod siya na? Kanon? Ano pagid? May kanon, isa ka cup na no, ang kanon. Sir. Tapos? Ang sutan sa yun. Ang amo lang, sir, ang mapili. Mapili ka. Pwede sisig, chicken adobo, o con mechado, con menudo. Isa lang ka putahin na sa isa ka kanon, sa isa ka toppings. Isa ka kanon, isa ka sudan na siya. May libre na nga drink. Ano, juice? Juice, sir. Amo ni? Ano nga juice depende na? Ano nga Juice, juice? direct. Ano nga juice? Depende kung anong kadadlaw ang juice na available. Subong niya, May juice ko daw ay. Ha? May juice ko daw ay. Diyos ko. Wala din Diyos ko. Wala din okay, Diyos na ko. Diyos. Oo, tayo Diyos ko. Oo. Bakit Diba? wala din Diyos ang Diyos? Diyos. Diyos ko. Diyos ko. May ma'am. May sayo gani, kopa. Agani, no? Di ba? Oo. Diyos ko. Wala din sila soft drinks. May kami soft drinks, ya. Wala. Pero at least, no, may sisig, chicken adobo, may mechado, limin. Pero ang limpo, lain ang price. Lain ang, sir, kayo ba? Ito sa'yo mo ng price. Pero pila yung limpo yan? 65, di ba? 65, limpo? Pila na, at least may juice. pila bugas sila, pila ka gramo bugas sa isa kalimpo. Ano sa ang palaba na, ano? Ang regular, yung black direct. Isa ka daw pa? Isa ka daw pa? Hindi Kaya, wala ka naman eh. Isa ka daw pa. Baka ka, sir. Pila ka gramo na, gramo na mo. Hindi nila estimate ko, no? Ang gramo. Sa katakuon lang na-estimate nila. Oo, ang kadakoon lang. Pero burger, galing nila. Buy one, take one man, ha? Sila yung kugi daw. Hindi ka Buy magpati one, sa take ako. one, galing yung burger niya, ha? Buy one, take one, pilang bili? 35 lang? Buy one, take one, 35? Oo. 35. Ito yung iniguan niya. Pila? Tag 17.50? Oo, tag 17.50. Oo. Sabi naman ang burger with cheese. Wala na yung cheese o egg. Arap yan na. May arap man. Pila man. Pila ang with cheese o egg. 35 ang ordinary. Ang burger na cheese or egg ang ibutang mo. Tag 55 may prino na nga Diyos. 55. Libre na Diyos. Libre advertisement niya sumong karon sa amon gabi. Libre Diyos. Pero ang 35 nila ya, siya kuha na ya. Sa burger na yan. Burger na ya. Wala na cheese, wala na dala libre nga Diyos. Wala na dala. Okay. Meron man sila sopaw, tag 35 pesos ang sopaw. Buy one, take one man, di. Hindi. Sabi ko buy one, take one. O, dyan ka nautod si Kwan. Nautod si Action, nautod sa noy. Si Action dyan, no? Buy one, take one, hindi gali ang siupaw, hindi buy one, take one, no? 35. Abot na nasa nga klase siupaw, ako na, beef na, con chicken or with egg nga siupaw na, dyan? Pork ni nga sopaw. Pork nga sopaw, actually. Why sa shrimp? Wala, shrimp, ano yung somay? Sumay, gali niya, no? Somay na yan, may mga shrimp, may chicken, may beef. Okay, abi ko sa siupaw, may shrimp man, why sopaw, may chicken or pork. Hindi ba may siupaw nga may egg, di ba? Ha? Siupaw nga may egg, may aran na blan, di ba? Meron, gini. Asado, no? May egg na, di ba? May egg ng pork asado. Di natin may egg na ang sopaw nila, tag 35. May free man nga juice kung magbakal ka. Di kung egg lang yung baklon mo, nga wala sang kwan, wala sang tinapay kag kwan, burger. Oti ko, guwain na kung okay itlog. Okay itlog. Okay, itlog mo. Okay itlog mo. Wala na baligyan mo na. Wala na baligyan mo na, wala. Why ni. Okay. Sopaw nila baligyan, Drio. Lumayo, no? Dada pa magabakal dyan? Uy, kagi na paglabay namon, damo di ka bakal naman na. Gasa Sa gabi no, sa nakasimana, damdama di ka binakal. Tuod ka? Sugod ka mo sa ano lang? Alas 5, pakag ka man alas 5. Pero sa anong adlaw? Last week nang gibra sugod? Ang last week na gid.
5 p.m. ari na kamo din. 5 p.m. ara kami sa may Libertad. Di kamo sa Libertad? Sa may paradaan sa LCC kag tumang table? Tumang table sila gali. Alas 10. Alas 9 ari na kami din sa ito. Kaya rin naman kamo dayon. Okay. Basang alas 12 man diretso naman kami sa may NGC. NGC naman? Until what time ko mo cobra? At sala kami alas 5 ng aga. Birthday man ninyo nga. 5 to 5 dyan? 5 to 5? 5 p.m. to 5 a.m. sila actually rin. Dra na sila ka lugar katambay? Hindi rin lain. Miyara nga, Libertad, alas 5 hapon, pagka alas 10, ari din sila. Pagka alas 12, karon NJC. At sana na sila mag alas 5, sang kagaho naman. Atod ka? Kay mobile ni, may motor bala. Okay. Ano makapaubos mo sila dyan naman? Pero mo, boss man na, kaladlaw, usually. Hindi man, sir, kay depende sa... Damo, makamuyo ginamit yan. Damo, mandaan. Bakit mo man sila? Dako man ang kapital dahil po. Ang depende ng panahon sa mga obrada. Pero pila usually matipon ang mabinta sa Katao. Ngara, ang tayo, na 4,000 tayo. 5 to 5 na? 4,000 lang? 4,500. Yeah. Ang 4,000 nila nga binta, halin na 5 sang hapon na sa 5 sang kakahon? Nung ang 4,500 na rin na sa bilog na na. Bilog na. Pero makaginansa naman. Makaginansa naman eh. Mga sobrang tunga naman dako naman kasi maginansa nila eh. Uy, nanabi sa ila. Nabayad. Ano sweldo nila? 15-30? Amo man, daily sweldo nyo? Daily? Or 15-30 man? Wala ng porsyento. Porsyento ka mo. Malimilawan sa 150. 150 ang allowance. Pila porsyento nila? Pila porsyento nyo? 10%. 10%? Pila sila batunga? Sa 10 na, tunga ka mo doon or 10 ka mo? Tunga pa mo doon? Tunga ko nyo pala nga doon. Sa 10%? For 4-5, pound ng 10%. Ang tunga ko nyo nga doon. Okay. Tunga ko nyo nga doon na 450 eh? 450. 150. So kung 450, mga lapit mga 400 makuha nyo per kadlaw. Mayo man. Ang ilan na 150, duwa na sila? Isa-isa sila. 150 ang pila? 450 kada isa sila? Hindi. Tunga na nilang doon 450. At ito ko man eh, no? Dako naman nilang makuha. Mga pila? 300? 400? Mga 380 something. 380? Bugal ko yung pulaw mo da. Gani. May go, thank you, kid. Baligyan rin sa okay kayo, no? Okay kayo, itlog mo. Baligyan rin. Okay kayo, itlog mo. Okay kayo, itlog mo. Okay kayo, itlog mo. Galing kay Kapoy man no? 5 to 5? Oo, Kapoy, tindugan. Tindugan na isa, may bangko man. Mapulaw ka gid eh. Pero malingaw ka ni Kundamo, customer, be. Ati uwa. Galing kaya actually, Nami natambay dyan sa mga call center, wala? Amo na nga, to sila sa NGC. Kay sa NGC ko center na kabay. Ay, uya ka, kuha na, Panasyatik, oo. Tiyan mo na dito sila katambay. Kaya titamo ko na yung customer. Actually, masamo sila nga oras. Gani? Break time ba nila usually? Wala sila sa mga sabaw-sabaw, mga kaldo-kaldo, ay. Why? Ang iladri, mga french fries, siomay, may mga hotdog silang baligya. Mga usually, mga pagkaon na nilang in-offer. May mga uluars kaldo, para sa kagawon, sa mga call center agent, no? Gani. Wala sila mga kape, bligya, kape? Wala sila kape, no? Kaya kagamay lang mismo nila diri nga lugar. Pero naming idea nga mobile sila nga kon makita mga wala di mayo so masyado customer pwede kaya bailin sa iban mo no lakat naman. Travel ka naman. No, mas ni karon migo tadi karon sa police station number 6 sa Rendran nga pagkaon naman sa mga gabi at. Bali gusto mo si Rendran. Gani sir, pero tambay ka na thank you gid no. Pero tambay na kay may itlog ka karon. Okay, itlog mo. Okay, itlog mo karon si Rendran. Itlog mo pagkaon hard-boiled. NGC, dapat pala tao. Mga nagapang masay nga bulag, para sa NGC, why na? Ari kami sa plaza, kami ni gabi. Plaza ka mo galing ng GC mo niya ako. Plaza. Pagka 12 karon na, ang balagyan, di ba pa yung 16 naman ang sila karon. Okay. Ano karon niya gabi doon sa Gyapo nagapilin, misa to palibot, doon may mga ido, di naglagaw mo doon sa may Plaza Publica, isa gina pinakakadokan, kung ido, gini mo. Askal? Damo, dislaw, nag-rimpal di mga ido sa libot sa Plaza. Askal?
askal ning kilabanan. Damo. Ati ba si may bayi ko dahil baga pa igal bla? Magula gani yun, nagtaklas. Ati mo gito mo na basta damo nga idaw na, but sili nga may bayi na ginagawan niya ng bayi. Oo, gani. Ate, hindi kita mo di bayi, manong ka tinupatay di mga bayi kaglaki, oo. Hindi damo laki kung bayi. Laban laki. Madamong laki, guro ni. Laban laki. Laban laki. Okay, hindi ko kung kulang laki, aras papango, lamang ka na rin. Ayawan sa kayag. Ayagan. Ang police station Wanda galibot na, way. Ha? Ang station Wanda galibot na, way. Apat to kaga station number 1, tanay mga police sa San Francisco, gani, naga-monitor karon nga gabi, oh. Sino? San Francisco on duty. Duty sa mong patrol? Oo, siya sa buong on duty sa patrol, on board sa patrol. Oo. Timang kabilang diri siya naga-monitor sa nga mga kapolisan, blah, na siya nagalibot karon nga gabi. For sure, mga police station na nag-monitor. So, sino kaya nakamuno sa ako niya police station number 9, man? Oo. Nga nagmuno, gitya open, kada gabi, kung na sa ibang kalingawan, kung di ako sa radyo, bakulod lang ang iya, ginapamatihan permi. Sino nga? Ga-open sa Facebook Live, balabit. Check ko, di ba ko nasulat ko din yung ngalan. Si Sir Sinya Rosa. Sinya Rosa, Action Direct, sa police station number 9. Sinya Rosa o Pinya Rosa? Sinya Rosa. Ha? SK Sinya Rosa. Sinya Rosa. Oo. Station number 9 na assign? Yes. Pagabot ko kinato, malaman i-greet na ko daw nga mabalas mo action kagawad, Eric nga may gabi lang, ano. Okay. Nag-open na sa Facebook Live, kay kung duty sa blato, nag-ibla ko na iban, kaya sabi ko taway lang. Oo. Kaya alam ko na brown mati, na lang sa kumak sa radyo bakulod. Bakit di mayo man sa nga idea sila. Gani, oh. At least may lingaw-lingawan kasi sa tuyhon bla. Oo, padayon na. Kag hindi sa matulugan bla dyan? Gani. Amo mo nang iban kila ba, mga pulis din nagka-patrol. Nagka-porok-porok man na sila monitor sa diri sa action radyo production na nagtap. Gani. So, paano na nga itong pinag-sitwasyon sa palibot sa surat sa bakot yung gila mo magabi mga ka-action. Ano madabatin yung matayan? Yung mga pipili naman sa ito natin pagpangalagat. Balita na magkikan dali sa kabrisan na tatlo ka persona risado bakot sa legal nga pagpanahon sa police station number 6. Lababae nga nalakwan sa panahura na kuhan pa sa illegal nga droga. Detali. So, kiman pa magsobalita mabatihan sa mga pagpangalagat sa action night patrol. Mga ka-action tandaan nga isa sa malason sa magtugas sa balatihan sa Tulawas among paguyang ko ng pagnubo sa aton namin function ang mahigong nga kolon kaya hindi regular nga pagpagwas ang higko sa Tulawas ang may dako nga papel sa pagubas ng aton immune function ang dapat imoon simple ginamang mga ka-action pabaskugon kay pasan nyo kon ang inyong immune function paagi sa daw magamit sang Super Fiber the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines kaya ng mga ka-action baka na sa Super Fiber rektal sa patrol ang tagibot sa Bacolod-Action Gandia sa Bacolod-Action sa Bacolod-Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Dagang salamat kid, Aksyon John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod, dira sa Bacolod City Public Plaza, ang mga nagabaligya dira sa Sicilia, mga pagkaon pa nga dali lang bla, kagapos lang, no? Balikan na lang karon sa Aksyon John Diaz sa kompleto nga detalye sa iya sining headlines. Observation report ni Aksyon John Diaz, hiradulong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Libreng medical check-up lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalap pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado ini sa medical doctors. Damo sa balatian nga gidala, damo sa balatian nga napahayaw mo ng vitamin D3. Ang vitamin D3 mo ni sa bali produkto sa Life Extension, mabakalin nyo ni sa bisan diin lang ang butika sa bilog ng Bacolod probinsya sa Negros Occidental. More information, kayo lawas duro sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunes hasta Biyernes. Upod sa ilikalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ka vitamin D3, Kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga nila kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa, wala absent, always gid nga pamati diri sa aton sining pangalagad sa Action Night Patrol program. Kapaurok-urok man ang mga miyembro sang Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales. Mga Tamis Boys ini. Nagamonitor man si Manang Nilida kag Manong Emil Lopez. Upod nila si Ihado nila Agot Batilier. Ayos! Toto po si Espino, may gabi. Nagapaurok-urok man si Toto Pons Espino. Taghang salamat gito. Night Patrol kita nga sininga gina pamatian. Si Toto Romar Tamayo, araman check attendance si Maymay, ara sa Jordan, no? Sa Hong Kong, ginatamyaw yun ang friend niya nga si Jill sang Silay City. Alin kay Mavel Istrubo. Kay classmate, duway ka lubad, duway ka putis, guwapa gyapon, Veronica Trusio. Met, basta kada. Si Mami Elsa Very, si Bradjit Dilag, Toto Boknoy, Giselle, akong Josel Very. Para giga pa urok-urok sila. Ang pamilya ko, ginatamya ko lang sa Barangay Minuyan, Morsha Redondo family kag Arbias family. Alin kay Jomar Arbias Redondo. Miaris family kag Gudaka family. Ginatamya ka mo ni Rayland Mijares. Sa pamilya Pedrosa, Magpao sa Barangay Granada, kapaurok-urok gin siling ni Virgilia Pedrosa. Sa Pampanga, gamonitor man siya, tamiyaw yalanda si Rizal mga Kalom kag Pipiro family. Alin kay Litol Sibuan. Litol Sibuan. Salamat gid. Si Nong June Villarin, ag sa mga friends sang bana ko sa City Health Office, nagamonitor gid sila ni Rosalie Elizalde. From Valladolid with Ranier Panerio Villarico. The third, happy birthday da sa Yauba, Purok, Fatima, Barangay Talok, Bago City, Eva Tricia. So, happy birthday kay Eva Tricia sa Purok, Fatima, Talok, Bago City. Halin kay Mark Anthony Castor Delgado, no? Nagapaurok-urok yun sa Action Night Patrol, no? Again, Mr. and Mrs. Si Mr. and Mrs. Jodette Calves Pomposa, ara check attendance na. Si Toto Agustin Barayoga, happy listening, family. Si Alex Payas, napaurok-urok man. Si Jill Britannia, raman ha. Check attendance lang ang team sang Tanod, Barangay Panokoy, Junel Santisteban. Kami ako nila ang pamilya Alcantara, Locsin Ogatis, kaghalo landa kay Sister Rina Kagbunbon. Alin kay Junior Alcantara, sang Barangay 12, Bacolod City. Salamat gid ha. Sa inyo dira mga pagpaurok-urok. Kami ako naman parente ko dira Hacienda Villa Amparo, Barangay Mao, Bago City. Sa asawa ko nga si Melody Montorio. Sa kabataan ko si Janjan. Alin sa Santa Rosa, Laguna, Jordan Montorio. Ang iban karon naman, this time I check ta ato sila nga mga report na gikan sa ato correspondent on ato report live gikan sa Northern Negros, ang aton Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Report! Dari sa Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyon na rin may gabi sa itong mga aksyon sa karon nga gabi mga balita man gikan diri sa sudad sa Cadiz aksyon na rin release sa itong driver nga si Michael Malinaw. Oo. Ang driver sa prime mover nga sa diin ayokon nga nagbunggo sa iya sining nga trailer ang Yamaha may yung single motorcycle Oo. na ginaman niyo sang area manager sang Blip Motor sa taga sudad sa Bacolod Do patay ito, sa no? Barangay 1 ato si Joan Danoy. Ako 47 anyos ang edad tungod sang prescribed hour of detention naksunere ka at gin-release siya kaina sang kagahon dason ang ginamaniwa naman nga prime mover ari pa din sa bahin sa kapulisan. Okay. Kaya ginakustody pa ini sa traffic section kamanti wala pa man sa nga klaro Oo. nga pagka insuryanay ang magtimbang nga bahin Oo. sa bahin sa pamilya sa biktima kag subong man sang representante sang Bayo Power. Boss, silingon nga wala sang wise ang settlement katabog yung pagwaan sa considering nga tinaglaps ng regulamentary period niya. Dati wala pa sang kunano aksionerek nga daw pag istoryanay wala way pag malambot ang tawag nga amicable settlement. Okay. So ang tabo sa karon dati ang driver at kinang ni-release gati may ara lang gid na talana. Oo. Nga pagka-detain na niya, may katanan sa sininga pangitabo kahapon mga alas 2 pasado tak na sa matabong insidente sa may crossing stop Valderrama Oo. dari sa may Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz sa din isagid ang napatay sa sininga sa tatlo ka separado nga aksidente nga natabo aksyonere ka. Dami man. Now sa dogang pagidaton nga balita ato ba lang ginabdak bala to? Oo, musta ka ito? Oo, nakita to aksyonere ka mga Buhi? pasado na to. So kagabi Buhi. Ako mo ka-report ka to gabi, gali, nakita ka to sa? ang report gali kagabi to at kita rin kara na to kay nakita nagpauli to siya. Okay. Pero ang pagpauli aksyonere kay kabudlay ka man ga uba siya. Why chinilas? Okay. Daw hindi mayo ang iya pangistorya. Ay? Oo, may yutay nga kabuto ganing nga siguro pag sang time nga nagtawag tong asawa o kung nagtawag sa asawa nag-text una so nagtawag asawa mo to guro nga time nga may ara siya ginakadlukan mo kay may apat kung nakatawag sunod sa iya. Okay. Nga sunod sa iya aksyonere nga tuyo siya nga patyon kung imuhan sa malain. Mo to nga nagdalagan ni siya kag way mabalan kundi siya nagkantuas na nag-aga. Imagine mo, sang to nga gabi ito natabo. The following day, sang gabi pa siya nakalapit-lapit na alas 9. Kag nakita siya o kung nakapauli siya. Okay. So, silingkot wala gali sang ano isang abduction o kung ano man nga ginimo sa iya. Kundi siguro ang tanan nga to base kon hallucination niya lang, o imagine niya lang nga may amubla sina may bunga sa pagkalain ulo ya mo na. Daw amo aksyonere. Ano ni may ginabot-abot di sao? Wala man mo malatuguro ka mo malani ko nga daw naglanga na gid. Daw mo na gito ko tasi kay basi supais gutom na, no? So gani ito isla nga basi kon sa gutom-gutom wala pro ka pangayo ni cellphone. Sige may magayo ka cellphone magayo mo mga mahal man ang panukot kung isa sa nagkakayo ka cellphone mo depende sa guba sa cellphone mo. Depende pero kung ako ga pakayo ko cellphone daw ay man may gapanukot sa akon pero ti mahal gid man na. Gabaan nga mas na kay gabaan mo yang nga pero milang ya thank you. Pwede ka babalik ka karon man karon istorya ta karon. Pwede ka pakayo sa cellphone nga galay gidulo ya o pakayo ka lang cellphone di na budlay. Sige kali nga base siguro base sa guro kayo cellphone base may radiation ko na base nervous breakdown ng Roger kay sa kagut sa supais gutom la.
Magani, ti nervous ko. Konsiya ka, halusanit siya. No, tapos, aga pa siya kay inom ni saya sang Whiskey? whiskey. Ate, mo naguro nga ga... Sang... Ano ga... Sang konblay na blang, ano kayo na? Dalain pa saraw niya? Okay, inom na ni siya gliya sa inang may RHUM ganina bla. Tanduay. Yang Riuma, Hapo, Obo. Tanduay, Ram. Mga pala nakitalawas, so... Ano nasa mo na? Oo, ng RHUM, Rayuma, Hapo, Obo. mga palalaki sa lawas, kakasuno, basta sige mo lang inom within 5 years. Amo na tanduay? Oo, ito mo na eh. Basigay, no, sa way kaon-kaon. Nan! Tutuod man, supay Supay ka na yan. Supay na ko na lang gusto na sudlon na yakangin. Ulo mo kung ala ka lang inom-inom, wala unod dyan mo. Mo na? Oo, ati, itilawib la. May kung ka-report ka pa sa night patrol. Kung di ka magpati, tilawib la. May kung maka-report ka pa sa night patrol. Bimulog lao ng supay sa whiskey, ha? Ay, galigan. Diba Sudlan na, hangin ulo mo gila. Ay, so, sa pasaka ng angangin sa ulo mo, kapulumba ka ng espiritu sa whiskey. Di ko sa English na, wala, air supply. Ano ba ni? Ayun, di purma. Air supply ko sa mga kanta gito nga singer eh. Sobrang kahangin mo, air supply. Ay mo ulo, may air supply, may air mo support nga air. Oo, wala. Air supply tuod no, may kagod no. Ay, Ito makulo kong binar. Ano ba, abiyang kantuan sila kundi kay may hangin na sa ulo kundi may air supply. Tito ko na makikita mo yung mga kombinasyon mo no. Oo, di. Tito mo dyan, di siya na po ara ka sa iyang live-in partner. Yun ang balago ka ito kay nangasling ko, Joy. Hindi ka na mag-ubra na ito resto bar. Oo. Imon mo, tipanan mo lang nanay si Ryan. Oo, si Ryan. Kailan ito Ryan? 31? 33. 33. Di ubin pa eh. Kung na ba si kulang na sa Diluta Pulay kag pagkaon bro? 27 anyos ni si Joy. Kita ko di gani ang iyang profile sa Facebook. Wapa maglio. Buti may pagnanasa ka pa. Ayun, di turma. Wala po sa kayo ni Mare na sang obra mo lang muno sa guwapa na. Admire lang Ate, okay sige Ano ginayang daw manamian ka man, di bre? Oo, ate, kwan, sige to. Mga butang ganing makita mo ganing ka daw namin. Admire ka kanami, oh. Ate, sige agad. Ayun, di turma. Tanong to kung may dangata ng mayo. Tuwing ka, Joy. Hindi mo dala na sa doktor nga eksperto gitsna. Yung specialista bla. Okay. Ang ngita ka mo tao makabulig sa inyo kay silang kumain. Hindi nyo pagdala sa mga wak doktor ha. Kaya basi maglala. Na. Kulang na sa kwan, nasa tulog kag kaon. Gani, kulang tulog sa kaon. Nagsunere kay ko isa ko, no? Bastante, basta kaon ng tulog, kasi sigurado ko, mabalik na sa normal ang iyang paminsaron. Oo, lumayo aksunere kay mo nga. Psychologist ka magali, no? Ako pa ya. Ayun, di purma. Kagi man buang mo. Kagi man supay mo, kundi may experience ya, kundi alaw ko lang na. Hindi na pa nakagi man air supply. Abi sa tagpalaman, tita, yung tuon, gulo kagi gulo siya action air supply ay. Ano kayo sa iyang pamisaro. Sa dapat ato nga buang ni, tiyati, mga gusto nato. Naguro ka balo nga, wala na kinali compressor sa pilit at vulcanizing. Mga salon, bastante sa hangin. Ayun, di purma. Siri ka. Nalala, kulang na hangin guma mo. Kulang, kada. Tawag ko to si Action Eric para manduga ka na hangin. Ay, yate, mga istorya nga ito ni. Pwede rin ka ba, te? Ganit mo sa? Ano nga ito na interview kay Joyo? Abe? Kay Joy? Joy? Anong, di mo sa mga istorya, mayo sir, lain-lain ang ginapangawakal yan. Uy? Tungod siguro sang gutom, wala tulog, tapos ng, nervyos siguro sir. Ay, gali ka?
naagahan na lang kami, wala tulog kay gagulpi sa bangon kag magsingitan. Tapos may tawo ko no nga ano sa iya na sunugon ko no kami amo na bala sir. Nervous breakdown, guro. Nervyosa. Ano sa nervous breakdown. No, pero sa diin nyo siya nakita, Joy? May nanugid sa amon na sa tricycle driver nga to sa samay kabungahan. Pinagkadto kami dito. Wala naman sa dito kasi ang gabi pa sa nakitaan. Tapos pagpuli namon sa balay, nga nagkadto sa amon nga taga man sa Paraon nga nag-agyan niya sa Coronel Galakat. Pinangsiling sa nga ang lantawan niya to video kung siya to ako nakitaan nga naka-short ga uba. Tinagingagaw kami lakat sir sa akong mga utod kag bayaw ko. Pag akong iloy, nasugatan nila siya gid, libit-bit sa tubo ay nagsinilas wala bayo. Uy. Tapos lain-lain ang ginapangwakal ya, sige na sa ginalagas ako ng siyang aswang, mga pamatsyon niya ko no. Mag-abot sa balay, pakalma sa namon, pakaon sa gayon namon, kay gutom sa kayo. Ay, galing ka. Ano oras nyo siya nakitaan kapon? Mga pasado na city na sa gabi, sir. Ay, grabe, no? Halin sa Cadiz ang lakat ya. Labot sa Cadiz. Naglakat siya pa kados Cadiz? Oo, libot-libot sa Cadiz. Tapos may langgani, doon nakamba, nakaano man sa niya, may langgani, may kung nagpabakulod. Nagpabakulod sa kuno tani. Uy, malakat na mo na, no man. Pag dakop sang manghod ko sa iya kay basi bala madalagan sa kay basta makita sa tao gadalagan sa isang balan sa sang manghod ko nga nung naano ka sabat ya kung manghod buhi pa ka mo Ay, ate. lain-lain na gid iya nga pangwakal sir yan sige na ginawa na lang kay namon nga ano sa iya kay lain-lain na yung ginapang ano sir. Hindi man sa ano Jeno pero to be honest kay Bloka ini siya hindi man ni sila naton nga ang tanan nga gamit bala sang drugs sa drug user o ano da pali biktima ni sila mo. Basi biktima man bala si Ryan bala sang drug gamit sa Joy. No? Why na sa gagamit sir, inom na sa galing kasi ito nga time wala na siya kainom kay galaan niya pamatsyag. Pero may gina-nervous na sa sir, labi pa rin kung di sa kainom dati na nga nang pitik ng dugan niya, ginakulbaan na sa kaginawa. Okay. Muna sa basa hindi sa kainom. Ate, sige. Anong gimo nyo subungda sa iya? Danigin pakonsulta nyo sa doktor? Iya, amo ganit sa gin, sanay namon gin pagungtingan ko na iya buhok. Iya mga pilas. Patulugon mayo. Bagras, may galagom na sang mga pilas bala. Dalawang sa namon, may pakonsulta sa namon subong. Di ba si kung natong natabo gali kagabi o nagligad gabi gatek sa semo gidalaga sa apat kita ba si hallucination niya lang tuguro na imagine niya lang. Sakto bagid siya kay maisa lang kung ano gini kung maisa sa katao nga natandaan gid nga pat kay ingin tanan niya ginhambal sa amon amo tong giagya namon sakto gitanan sir. Kay mi ara pa man kay story pa man sa sang gintang ano yun yan nagkadto kamo masabala ito nga may talamnan kay dito ko to nagbuyong-buyong ko huo nagkadto kami to tapos kita ka kampo nga rang gagmay lang ang tubo dito ko to naghapa. Sakto man niya ano sir. Kasi ate wala gin magwala pinaglaga sa iya no? Amo man ang ano ya sa amon nga may naglagas sa kay pagkawag sa iya pagkawag niya kay Ramil Mansito gadalagan siya nga gapingit nga ara na sila galaga sa iya. Hindi gali sa kay Colonel Mansuito siya nakatawag kay Ramil. Si Ramil gali utod ni. Oo, tapos yung nag-ano na lang dahil si Ramil sa kay Robert. Okay. Si Sir Ramel Mansuito mo nagtawag kay Robert Mansuito. Oo. Tapos ang padala tropa dira. Oo. Tapos negative man. Ang niya ginano nga patyon gid sa kuno mo pag may lang kuno paglabo sa nuno sa iya way sa naka ano kay duluman didto nga part pero okay. Kaya mo to ginobaya gali nga bayo pag iyang kalo gikuha ya. Pero hindi pa sa violente, wala man siya sila daw ka violente sa iya, Joy? Wala man sir, kay wala man lang ano lang sa ganun mo na mga waka lang sa ara na ano sa iya. Sige na pakalma na lang sa namon. Muna lang ni dalo na lang sa namon, pa konsulta na lang sa namon. Oo, gani man para nga kung ano matagaan sa bla sa inang tawag na papatulog bla o kung makapahuay siya. Wala sa katulog kagabi, sige na lang sa bangon. Bago mamaya natulog ikaw niya, balik na sa normal yung kaming sarong.
wak doktor na basi kung magkuan pagid, maglala pagid kay kinahanglan niya kinahanglan doktor gid, no? Ngani. Oo, daso nati amo na, way ka na nang anay nagubra kay ti atipan mo lang anay siya. Wala siya. Alam niya bayaan mo kay. Oo, gani man priority mo gina siya anay ah. Ba, umugid. Yan, tiyari kami di gani sa busa sa paraiso sa iyang mamagid kay para matindiran gid sa bala. Oo, muna sunere ka. O, kulang na sa kaong nagtulog, kapaway. Oo, sa totoo mo ginambala kay daw mo lang araban sa pangunauna ni Joy. Oo. Nga ti panon niya nga makatulog mayo kung lamang gid sa kwala tipan gati dason dapat malampuasan niya na dapat hindi sa sige inom sang whiskey. O, sa lusa sa beer, kaya magkapatambok na yung beer. Ang beri Grabe ka advice ba? Ilang whiskey beer na lang. Ayati ka masa mo sa beer. Oh, pero mo na kulang na sa kuhan ka. O, tulog. Oh, na si Roger. beri gila ya pa. Napakambok ng whiskey ka pariwang. Ayan. Dali ka ba kulang sa kaong tulog na. Ay gani. Oh, way ka, talagang nabala mo na yung living partner kasi sino mo na tayo kay duludulungan na kada sang sabaw na kagamay sa subrakan. Ano pa naman kaos ang imda libin? Away, bagay actually, liko kay Mrs. Liko, nakita nito si Ryan. Isa na mo di ka Inday. Kaya nag-serve yung blat, nag-dirama sila mo. Kaya nakita na glitter. Liko nakita na pro. Huwag ka mo ka batis interview ko. At sila niya, inang ati bayo sir sila niya. Pero sir, abi mo, ang iya kami ginaimos na kay inom lang nga inom. Dira, di mo na kalata mo ti sticker ko ang hambal ti ano basta wala ko nakainom, nagamo na. So wala hambal to ni Joy sila niya, wala sabi sir ka inom, ano pa kay nag nervous breakdown sa tigaron ka budlay man. Dapat man puwasan di kay hindi na mag-inom Oo, kaga ano tuling mo to converte para matambok. Sige ko ni pare Roger ba to kayo mo pare Roger Montalvo. Sila niya, ang halin sa ako niya nga whiskey, pa sexy pre. Arbor Mist na, may iyang Arbor Mist ni Pare Roger. Teo, kay bulak kay Pare Roger, mga imported man daya. Oo, hindi ka patambok, hindi ka pa sexy pa ya. Kung gusto ni Inday na magpa-sexy ng live-in partner sa medyo na tumbahan para dor, baka sa whiskey ako ano. Whiskey kay Pare Roger, kay mas-sexy pa yun sa dugang. Bakal sa Ambornek, ato? Arbor Mist. Arbor Mist. Arbor Mist. Si Kapitan Madeline Diaz, para Jonathan Diaz ka lantaw sa ato, no? Nagle. Sa Facebook Live. Sa Facebook Live, Si Kapitan Madeline Diaz kasi parita Jonathan Diaz ka lantaw sa imo. Ate, maya. Naka-cute kila kay Roger, no? Niya kung may mga dunggan, tutoy gido. Ayo di purma. Iyate, gusto na ato ni. Di wala. Kaya pala naman si Kap Madeline Diaz kung ano ang kung sa mga sinong artista ang bagay Gani. Kasi sinipagin pala Roger niya, lalaki inom para tulog kaya sexy, bisan hindi. Gani. Grabe pa rin Roger Montalvo, damo ginabalaan. Pero okay naman to si Merijoy Ang importante lang niya nga si Ryan maulian. Para nga mabalik ang ilang kulang na sa tulog dyan kagkaon. Kung mayroon na tulog, mayroon kaon niya na. Sigurado ko kag medyo bayaan niya kadali ang inom, mabalik siya sa normal. Mo ganit. Kung sigiyon niya nang iya batasan nga way kaon inom mati pila ka daw ulog gidang mapulos na siya kung sigiyon niya na. Oo, tapat kini kiti maglala to magpulon-pulon ang hangin dito sa ulo daan kon. Magamuna, no? Anyway, at least siling ko sa ilan ni Joy. Kapitan Madeline Diaz niya, good evening sa kalbo Kapitan Madeline Diaz nga maganda sa kalbo Nagligan, nagpabakulod kami sa partner kanto na bala. Kasi sa lakyan sila niya, barangay ite no, mga kanto tanay kay Kapitan ni Kuya. Kuya, tagaroon abi ko makanto naman ta kay daw gutom-gutom naman. Kaya ate daw nalatnan tayo ikaw nga. Di ba nabi masunod?
O mo dyan, ay ka. Tipo, rin na sa balay isang live-in partner ng kwanen, yung laki Ah, na. ito mo na gani, ito daw na yung most naman sila kay Bisan, at least kung si Joy pa gani, chatay bla kami, kay ginadvisean ko man sila. Sila nga, maayo na lang gani sir, kaya ari na di siya sa tuod nga, Bisan tuod nga mo nga daw ka perwisyo daw ka budlay katama, pero at least ari na di siya sa sige ko panumdum ko din siya. Gani mo. At least ko nakita, namatyagan ko mga plangga gini Joy si Ryan, Bisan pa nga muna. Bisan pigado kag gaubra lang sa kwan, pero tetes plangga si ang laki na. Oo, gani, kiti, mo na gani nga. Kung sa Tagalog, pabla, sa hirap at ginawa, kailangan kasama kita. Oh, Kung sa mga kanta mo, basta kasama Kita! At magagawa! Toto kadlaw si Toto Albic po hinula, no? Toto Albic po hinulan. Nagpamati sa mga galanta sa atin. Oo, mo ko sa nayik po ko ni paingon niya. Bulat naman siguro. Basi siguro na. Basi plakadla bla kibot nga pasaran pulo ka sako malukos ni bla. Bocah na pa ko ni karon mag-inom ha. Nagkatula sa Janji. Nagkatula sa Janji. Ayo. Kung dyan at least wala, hindi ito matuod na report mo gabi yung ginabdak siya. Okay, ito yung daw mo itong primero nga report siya din pagpa-record gini Mary Joy sa pulis. Daw mo itong tunar siya man nga pagambal mo ngati sa istorya ya pa tapos way nakapuli. Correct. At least ara na mo to sila niya bisan kung mabudlayan man sila kailangan nga di makanan pero at least hindi na sila magkamalaka kaya ara na sa ilang poder. Correct. At paano na lang. Hosto. So, muna aksionary ka madulong report sa kasaysayan ni Mary Joy kag ni Ryan sa aton sila nga palatuntunan. Sige na, panamyaw na kay Chimpo ko. Sabi ako dyan pa siya, sigaw liya priyat kag parang dyan yun sa gamabdina kasi Toto Jory na ibasang ko. Dariman sa yun na sa kadis po, pati si Mr. Ibernasa, si Toto Apil Bacomo, si Parino de Peria, kag sa Bugmanto at Toto George Ributon, si Miguelando Bacruya, Glenn Javier, kag kay Mr. Josue Diaz. Of course, Kapitana, Madre Diaz, kag Mr. Jonathan Diaz. Direct na sa syudad sa kadis una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon Roger Gutib. There you have it, live report gika sa Northern Negros kadis sa PNP Correction. Ang police report na aksyon na Roger Gutib ginadurong sa inyo sa Kaluan sa Santon Plus Coffee Mix. Sa ato pa mga kape, hindi lang basta-basta kakape, dapat kafe nga may 7 times ang vitamin C sa orange, kafe nga may 4 times calcium sa gatas, kafe nga may 4 times vitamin A sa carrots, 3 times ang potassium sa saging, kag may 46 ka types sang antioxidant. Amo ning sekreto kag makuha mo sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, imo sa Santon's Balonggay kag soya, kafe nga mayong benepisyo sa ato sining lawas. May kafe ka na, may bulong ka pa. Sikreto sang Santon Plus Coffee Mix. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Mayong gabi nila kay Orlene Vergara Hinsole sa kay Ramel Nacionales. Ano nang diyo kundu? Tanay na miyembro sang Gamma Omicron Delta Sigma Fraternity. Condolence lang sa pamilya sang Brad namon na napatay sa Sagay Chapter. Alin kay Melski Atilano.
Pamilya Indonila sa Barangay Kabog, Payas family sa Barangay Estefanía, Rimada family sa Barangay Alangilan, alin kay Alex Payas ang panamyaw. Lelevet Ninyan family, happy listening. Sa kay Toto Glenard Antiporta, say hi to Papa Greg, alin kay Marites Perdigin. Ito'y kadlaw si Giovanni Melo. Lani Tolentino, mayong gabi, dira sa imo. Sa pamilya Borniso, magalaw na kastanan nga taga-barangay Kabug. Kamya kamo ni Hemela Magalona Borniso. Sa kay Liza Ramos Silon, sa kay Madam Jocelyn Song Komedya, sa kay Sir Benji Hironan family, Bingbong Lee, mayong gabi ha. Sa airport subdivision, Kanyete Milay Cagreveca Pareño family. Alin kay Jonaline Sivilia Pineda. Sa kay Linden Navarrete from Pulo Pandan with love. Dongding Lu. Sa mga taga Sumagda, Kagbarangay Road, Purok Fatima, Kapaurok-urok sila. Ang panami ulit kay Mercy sang Park Place, Imos, Cavite. Action Percival Villamura, siya mo. Happy birthday, Pedro Cataraha, sang Barangay Cartagena, ika-31 nga birthday. Halin kay Milagros Alberto. Nagpaurok-urok man sa Action 9 Patrol Program. Hacienda Billy Amparo, Barangay Maaw, Bago City. Asawa ko si Melody Monturio. Bata ko si Janjan Halindiri sa May Santa Rosa, Laguna. Hordain Monturio. Kapaurok-urok man siya. Toto, ay sakay Kwan. Sakay John Rosa Rolga ba? Para subong sa Hinigaran. Si Katendan si Glenard Antiporta. Sakay Sir Rodiard Mijares. Ang pinalangga nga may ni Inday Barbara Mijares ang ABS-CBN. Evelyn Manyoso Rico, mayong gabi, kag mayo nga pagpaurok-urok. Tamati sa Action 9 Patrol. Sige, dugangan ang report na sa Makati City. Sagay kag Escalante Correction, Tamon Forte sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action tao, may gabi, Apres Kevin. Yes, Action Derek, isa naman niya ka-wanted person ang natigayon iya nga madakop sang katapos ng kapulisan sang Sagay City PNP kay napasado las 4:20 ang takna sang hapon Marso 5 tag 2020 sa Barangay Poblacion 1 Sagay City. Batok naman niya sa suspitado nga mo si Neil Medina y Dominicos alias Toto, 35 anyos, usawa, residente iya sang nahinanditan iya nga barangay. Kaga paagi naman iya sa warrant of arrest ngin service sa iya. Gining warrant of arrest iya Action Eric may criminal case number 15-5554 das is 15-5558 kaga sa katapusan iya nga warrant of arrest ginisyo siya 16-6160 das is sa paagi naman niya sa pag-violar sang Republic Act 9165. Kagining warrant of arrest ginisyo naman iya ni Honorable Judge Reginald in Centevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court, Branch 73, Nabatiya, Ciudad ng Sagay, kang napitsan ini sang Pebrero 3, 2020, kaga para sa iya nga sentensya, aksyon, erekto wala inising bill nga gin-rekomendar ang korte para naman iya sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Subong ang suspitsado unong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amuning madulong nato mga report sa singa gabi. Gikan diri sa syudad sa Sagay, Action Tamon 40 nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Thank you so much, Aksyon Tamon Forte Live Report gikan sa area sang Cadiz or area sa Sagay kag Escalante. Ang police report ni Aksyon Tamon Forte ginadulo naman sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule kay iara may inis sigurado sapat ni sa balatian nyo nga diabetes. Kaysa DTX 500 capsule may tatlo ini ka anti-diabetic properties. Charanting nga nagapanubos ang glucose, Vicing nga nagakontrolar sa ato nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Para madula ang balatian nga diabetes, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. My God, I hate truck. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May ara kita kapasunod flash report na naman by bus operation John Diaz. John D, please come in. Sinek tatlo ka mga persona ang nagkradakpan sa bypass operation naging patigayon sinigda mga gabi sa nga mga operatiba sa police station number 2 area ini sa Purok Sigay, Barangay 2, Surad sang Bacolod. Kung sariin na kita na to na subject na rin babae, no? Babae Uy, siya. babae. Mas kilala sa tawag nga Nining Tig-A ngalan. Ano? Nining Tig-A. Tigagi daw? Daw Tig-A gid eh. Tigagi guro kati balik-balik. Oto, amo ning ilagid gin kasa, gin priority nila karon nga gabi. Do may mga information diri nga ngalan kuno ka pulis so ginagamit nila nga mo dagadagdag sa area. Ba, gabit pilang pulis kuno do among protector mo na. Do mo na kuno nga protector mo pangina kuno nga hulog sa ila diri. Tuod ka? Tigin. Ba si tuod man, di man? Hindi man ki operatiba man karon tigin sila gid priority karon nga gabi. Tigagi guro? Tigagi si Nining. Tigagi si Nining, hindi pa kabalong dagdag pulis. Oo mo amo gid Di tatlo di sila duwa di ka babae sa kulakek sa nagladakpan. Plato na balang kita ko pinagiding balor sa sabungan na recovery kikan sa posisyon ka kontrol. Nagawin pa man searching kagang inventory. Sige. Sa nga ito naman nga mga kapulisanan. As report gikan sa patrol taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa Action na sa Bacolod Action Radyo. Nining Tiga. Ning Tig-agi daw. Tig-agi, Neng. My God, I hate trucks. Salamat dyan sa imo sining nga flash report. Pulo kompleto sa likod italay kay may mga inventaryo pag ginahimo dira sa Purok Sigay sa Barangay 2 sa Kapulisan sa Station number 2 led by Police Major Sherlock Gabana. I-check lang bisa kay ba si Tuod Blamlao ang ligasyon ni Nining Tigana. Duka Tigang na siya. Magabi nila kay Singket kay Madam Naomi Fukuda dara sa Carmela Talisay. Kapamati siya itong si Toto John G. Flores di Lotina. Kay Migoko Edlo Mugdang. Ang gabi nila kay Migoko Edlo Mugdang and family. Sa kay Toto Pit Malo Pi Agita. Nagapaurok-urok yun. Inday Blasada, may gabi Sa kay Cassie P. Song. Sa kay Ever Vicentino Antonilia. Alex Payas, sa mga taga Police Station 6 na, kay 9 Police Captain Elmer Beniliada, may gabi Toto JP Ahina, Porok Mara Mandalagan, Silula Consing Dorias, Pamilya Brillantes. Urik Sugo, naling kay Tintin sa Ogon Brillantes. Tamya ko dira, Pamilya Agita, Tanaya, Biton, Barkasi, from Kawayan with Love Toto, Pit Malo, P. Agita. Kapamati man si Mrs. ya, kag si Mama ya, ni Toto Alex Payas. Rosalie Ilasalde, may gabi.
Philip Laurentida, may gabi ha. Sa Herbias, tamya ko lang dira si Nardo, Rigor, Mokong, Kagtungtong. Alin kay May Rose Langkoy. Kay Toto Kerwin Hamindangda, mayang gabi ha. Toto Joda, musta si Inday Mabel. Di maala. Sa Punta Taytay, ara si Tomas Armin Bersales, pamilya Carmona. Kay Tatay Iti Carmona, dira, mayang gabi gid. Kay Tatay Ili Antonares, may gabi dira ha. Kay mama, kay konda kay Nanay Mary Sigobiada, may gabi man ha. Sa Punta Taytay ni tanan. Lamya ko lang akon bana kapamati Jerome Lipanya. Alin kay Rosalie Ilisalde. Ayos, meron dira nga pagpaurok-urok ha. Pamilya Hindonilya sa Barangay Kabog, Payas sa Barangay Istipanaya, Rimada sa Barangay Alangilan, halin kay Alex Payas. Mrs. Lowy di Paulan family ha. Sa Minoyan Morsia si Philip Laurentiara siya. Kami ako lang Miga Arlene Ortega, halin kay Reka Baltasar Lumawag. Gapaurok-urok gito. Valencia Kenneth, Toto Rix Civilino. Sa Inigaran, ara si Ami Mirender. Valencia Kenneth. Monitor lang ko kag kami ako lang pamilya Torneya, Santillan kag Isidirio. Alin kay Jaya Joe Santillan. Lola Aida Bangkaya, sa kay Cap Chadferia, Kagawa Jofred Sapanta, SPO4 Jerry Rombines, kag Major Romeo Vargas, sa La Carlota, rin kay Action Percival Villamora. Retired Police Colonel Placido Hintoleo and family, sa kay Eli Guerrero, sa balay kapamatigid kapurok-urok gid, si Guard Miales, sa Season Trading, alin kay Rayo Miales. Tita Bibi Severino, retired police captain na Dingdong Severino, may gabi. Susan, nagapaurok-urok man siya. Silini Olivia Hulagting. Engineer Arthur Normandy, nagapaurok-urok man. Dira sa Takuling. Arturo Santander. Josan. Miraflores, Kagkuales, Papeles, sa Mesitio, Cubay, Barangay Inapoy. Abangkalan City, rin kay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores, Kuales, Sang Qatar. Toto Andrew Juanites, tamang gabi. Jonathan Veyan family. Ano ni hambal ni Nida Bilyote Ularte man? Karo gabi ina indi OB. Correction na. Mayang gabi sa Bacolod. Imbot yung silingon man. Sa kay Tuan Rivena Magbanwa da may gabi ha. Tuan Ravena Magbanwa sa Kawayan. Mr. and Mrs. Franco Talion and family. Maranyon family da sa Talakdan Kawayan. Tamya kamo ni Almer Pasilan Alison. Silang FAO Cavite. Kamusta? Halin kay Rapi Saga. Tabo Ilog kaporok-orok si Tatay Roel Magallanes, pamilya Balmera Magallanes, alin kay Marisa Magallanes Luhan. Jocelyn Calaman and family. Nagapaurok-urok it pamati wa. Sa kay Kapitan Tuan Magbanwada sa Barangay Poblasyon Kawayan, may gabi dira sa imo primo no. Sa kay Sweet John Beth Kanrakni. Sa Tango, pamilya Udtuhan, tamya kamo ni Kim Rosalina. Sa San Enrique, Jomar Halipa, Randy Nuangay, kag Rachel Alejo. Alin kay Joseph Pacifico sang Barangay Baliwagan, San Enrique. Aming Lorezo, may gabi. Mr. and Mrs. Ramon Caglila Taton, Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipen family, Toto Clark na, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob. Check attendance lang, parok-orok si Butoy Kahulaw. Alin kay Florence Kahulaw, sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr.,
Misis siya, kabataan niya, mo amigos, punurunok na kapurok-urok man, no? Asi di, Siro Pico, arada, kapurok-urok man, sa binalbagan, Jose Mongcal Torilla. Check attendance man si Ana Andrea Famoso, si Mr. Edwin Pinida sa New Jersey, kami ako dira si Jarin Malunes and family, alin kay Florence Kahulaw, Mr. and Mrs. Jodette Talbes Pamposa and family, happy birthday happy birthday sa Purok Patima, Barangay Talok, Bago City, Eva Tricia, alin kay Mark Anthony Castor Delgado. Watching live from Valladolid with Ranier Panerio Villarico. Gapa urok-urok sila. Pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Junel Santisteban, Kapitan Junior Kakatara sa Barangay 12, Arasya. Gapa urok-urok isa pamati sa Action Night Patrol program. Si Glenard Antiporta, Tani Checkpoint ba no? Sila ni Meltsky Atilano. Sir, may na-hit and run kuno sa Dulid. Ranger ang nag-hit and run going Bacolod. Sige, check na namon. Meltsky Atilano, salamat kita. Sakay Charis de la Torre Hilarso, napatay ang tiyo ko bag-ulang. Wala gid nagpundo. Mo ni kurong hit and run sa bago ng salakyan going Bacolod. Okay. Si Toto Benji Locsen na gapamateo kanagalantaw sa FV naton. Gapa-urok-urok sa pamateo sa Action Night Patrol program. No? Minuyan Morsha, si Nanay ko Lydia Escobedo, happy 92 years old. Birthday subong, alin kay Nestor Escobedo. Ba, 92. Juan Roberto Ranit Delioso Sr., Jomar Balesteros Ong, Paurok-Orogid, Ayala, North Point, Bivet Himina, Rhea Himina Dispe, Bonbon Golbio, Catherine Jenilyn, alin kay Glenard Antiporta, paurok-urok man sa pamati. Sa Hong Kong, Arasinonoy Henry Saladan, Vice President sang Operation Tulong Task Force Group, Vice President si Maymar Fernandez Estrella. Paurok-urok kita. Sige. Nami dirang iyang paurok-urok ko. Si Maninoy Mae, kag Maninoy Chari Salvacion, tamay gabi, is Simon Laudet Edi Villarosa, Rosana Tasi, Madeline Gavin, sang Barangay Paluma, Valladolid, dalin kay Tyrone Gavin, ang panamyaw, no? Sa pamilya ko, Perez sa Siocon, kinatamyaw ka mo ni Leo Siocon Perez. Salamat, gid. Benji Locsino niya, Action Eric, ang basura sa IPM nahulog sa highway diri sa Tubang Toyota sa kadelikado sa motorista. Ay grabe man. IPM naman karga man kasi daw Gastrol Brahman kuan na to Benji Locsino para nga layo sa disgrasya na da. Sa mga mapisa ng mga tanos, Toto Benji Locsin. Check attendance lang si Toto Marlon, si Kenya Cañete. Gapa urok-urok. Night Patrol ang ginapamatian. Cap Rogelio Pabianya Jr. o Barangay 17, Island Tres Pieces Pabianya ang nagatamyaw. Tangkuloy family, Mr. Mrs. M.A. Kagbima Tangkuloy sang Kanjakap Tapi Kabangkalan, Remy Marfil Tangkuloy Jr. ang nagatamyaw. Hali sa report ni Action Tam, harap pa si Action Percival Villamorglio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival, may gabi, pas kami.
Mayong gabi action kag subong man sa aton nga mga sa Action Night Patrol alas 3 sang hapon ang kapulisan sang Moises Padilla nagkandak sang operations against sa illegal gambling o kon panahor. Ang operasyon dito sa Barangay 3 Anwa sang Moises Padilla, ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas, officer in charge pod ang alert team sang station kag nadakpan diri sa sunang agin kilala Janice Magong Francisco. Janice Magong E. Francisco, 33 anyos, pumuluyo sang Barangay 3, Poblasyon, Banwa sang Moises Padilla, Negros Occidental. Kag may upod ini siya aksyon na Eric, ini si Janice sa 3 ka persona man. Apang sang nakita sang 3 ka persona nga nagapadulong ang aton katapos ang kapulisan sa ilang area, nagpalalagyo ini kag wala na ibalaan kundiin nagpadulong. Apang ini si Janice na purdon o kung na dapat ton kapulisan kag na-recover sa iya posisyon kag kontrol ang isa ka set sang baraha nga plastic kag isa ka nagkalain-lain nga mga denomination sa kwarta nga amo ang gingamit nila sa ilang pagpanahor nga Pusoy 13. Karon na ang suspetsado nagapangatubang sa kaso nga ginpasaka sa pagbayular sa Republic PD 1602. Mayong gabi lang sa kaya Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofre sa Pantasang Barangay Robles, La Castellana. Amoy na yang natipon naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Percival Binamor. Balita ni Aksyon Percival, ginadulong sa inyo sa Kalawang sa Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic kapag depensa sa mga germs, viruses, kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo bataw sa mga katul-katul, arikis, punggod, alap-ap, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Hari ng resulta sang Loto, unauntang Loto 649. Jackpot price, wala sa mga nakakuha, 27.3 million pesos. Resulta, 649, 31, 37, 26, 44, 43, 14. Again, 31, 37, 26, 44, 43, 14. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot price, wala sa pinakakuha, 22.9 million pesos. Resulta, 642, 17, 24, 14, 39, 15, 20. Again, 17, 24, 14, 39, 15, 20. Mabalik ang inyong pagtutunan. When we come back, balik ka report action dyan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon ay patrol! Balik diri sa barangay mga bidara kay classmate Erlito Robet and family. Toto Irol Cordero Alyangan araga monitor sa. Balikada si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo! Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan, sa balik report, please kamak. Actually, sa siling ko na tatlo ka mga persona ginanagkaradakpan sa mga kapulisan sa police station number 2. Sila naman di ba yung sa operation nga ginpatigayan karon nga gabi sila ging naman Sanday Analisa Gando, 40 anyos, residente ni mismo sa Porok Sigay, Barangay Dosurad sa Bacolod Action Erica. Dakop man ining si Iris Isyo alias II, 27 anyos, single ini siya, kag si Jose Renato Cabarles, 34 anyos, residente tanan sa Poroksigay Barangay Dosurad sang Bacolod. Na-recover diri sa operasyon kag kontrol sa manang kaladakpan ang walo ka palabang sa say, tatlo ka mga gagmay nga sa suspected shabu. Ini more or less kabugat sang 1.2 grams sa may estimated market value sa deka 9,000 ka pesos. Sunod diri ka Police Major Sherlock Gabana, ang station commander sa police station number 2 nagdugay man o kuno nga isaman kasi mana ang gipatay nila monitoring batok diri sa subject nga si Nining Tig Action Erica anti-strong siya nga madakpan sang ato naman nga mga kapulisan karon sa press custodial facility sang police station
number 2 para naman sa nagkaigo nga disposisyon. Isa man ka bypass operation ang gingkasan sa Makabulisan sa police station number 6 sa ring gabi sa area naman sa Purok Sira sa 2 barangay 27 sulad sang Bacolod. Ang ila naman diri mga actually di sa bypass nag-conduct sila sa operation batok illegal gambling o kay ang nadakpan nila na nakuha nila bising illegal nga droga. Ang mga nadakpan na Musanday Melanie Yata, 39 anyos, residente sa Puro Kingfisher, Barangay 16, Junel Pineda, 30 anyos, ang Santo Niño, Barangay 31, kag si March Deldo, 29 anyos, ang Proxera sa 2, Barangay 27, Surad sang Bacolod. Na-recover dito una sa illegal gambling, ining tatlo o kunadang 3 peso coin, kag ang 157 pesos sa kwarta sa naglain-laing denominasyon, nga ginapatihan naman proceeds o kunabi sila dalang ataya sa paghampang sang Karaig Cruz o Contombo. Samtang ipatigan ng pagrekisa na recover dari kay Melanie Yap ang limatanan kay sa transparent plastic sachet so suspected sa buok sa nagtanan ginabanta na kabalor 10,000 pesos. But ringon wala labot sa kaso nga illegal gambling o kung naman paglapas sa Presidential Decree 1602 ang maning tumbo magapatubang ining si Yap sa paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupot sang illegal nga droga. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. So nasabitan na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat dyan, may gabi nila sa kay Inday Uni Ferrer Bilaong and family. Nagapaurok-urok pa sa aton siling pagpangalagan. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi siling manon Action at Patrol program. Magkatako piniti parol. Balik ini buwas Biyernes alas 10 to alas 11. Ato siling patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon gabi Action Roger Guti, Percival Villamor, Tamon Forte, Action Jan Diaz. Action papanglikson tayo mga piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol. News Center Action Aidan Daboso, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Normal Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back ay Security Guard Campanel with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower Barangay Talok Sila Sabaco si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suway, Back to Back ay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang iulagad ng Kurmana Action Light Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiring adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako. Dala ang bilog ka kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon